Iba kasi yung drink ni Mira. So guys, dumating na yung order ko. Look at pinaano ko kasi well done kasi ayaw ko na yung dugo-dugo na steak. So, ayan yung sauce. Looking na aming pizza, guys. Alam niyo, busog na ako. Ano lang ako ng mushroom soup. Wow, guys. Yung pagkain namin. Wow. Mira, you mix. Who ate that one? Ako? Isa, ulit ay, hindi ka na ulit. はい、そうです、はい。Hi, bata. Smile. Hi, the bata. Hi, ako. Sick fan. Yung order ko, guys, hindi pa dumating. Sick fan. Dumating na yung kanila. Guys, ayan na yung order ko. Tingnan mo. O, diba? Ibibitin na ako ito pagkatapos kumain. Ayan. Ayan yung kanila. Ayan. Kainan na. Ayan, dumating na yung drinks ni Bata. What's that, Bata? Red bean? Yung akin, guys, hindi pa dumating pineapple. Guys, tingnan nyo yung drinks namin ni Puto. Ayun, diba? Isang garapon. Ayan, ganda. Iba kasi yung drink ni Mira.
你老豆好中意食嘅。Tataga yan dito guys kasi malaki yan eh. Isang garapon. Ayan yung kay Lola, uminom na siya. Ang cute ng hawakan guys oh. Ayan. Yung akin hindi ko pa kinain. Bata. The bata is there. Ayan na yung natira guys. Ay. 你好，欢迎光临。 Bayad na si Lola guys. Tapos na kaming kumain. 306 yung binayaran guys. OK啦嘛 OK 啊。 係啊，佢估錯咗。 Guys, tingnan nyo ang aking drinks. Ang taba nito. Pampataba. Ito ang kay Lola. Yung kay Mira, mali. Kaya ibinalik. Ayan, nagtatawanan sila guys. Yung sa isa dyan, wala pa. Binalik kasi mali ang binigay. So, kakain na naman kami guys dito sa Pizza Hut. You want to try mine? Okay. You can try. Oh, wow. Ayan ang order ni Bata. Wow. Look, so yummy Bata. Am I? Wow. Mushroom soup. Gustong gusto ko to guys. Ayan yung kay Mira. Ayan. Wow! Ayan guys, dumating na yung drinks niya. Ang batang makulit. Tingnan ang aming pizza guys. Alam niyo, busog na ako. Ano lang ako ng mushroom soup. Kasi kakaalmusal lang namin. Tapos kakain na naman. Wow guys, yung pagkain namin. Wow. Iwan ko lang kung hindi na naman magreklamo yung tiyan ko nito. Ayan o. Kainan na. 三杯飲品，仲有一杯係咩？咪凍奶茶咯。凍奶茶，哦，OK，收到。凍奶茶一 Nag-order 杯，即 sila, 係你冰冰一杯，芒果冰冰一杯嚇。 Nakapili na ako ng aking kakainin. 係啊，係咪呢個你？ Akin 係呢 main. 個冇啫喱嚇， Tapos 有啫喱 beef. 啊，有啫喱嗰啲。有啫喱。要啫喱呢個啦，呢個呢個好味嘅呢個。你今日啫喱冰冰嚇，好似好正咁我都。芒果啫喱冰冰嚇，你使唔使轉啊？我未食。好細路仔啊！唔係啊，不過好多人，好多大人有嘅。係咩？好多人。係啊。哎呀，小心啊！係喎，唔好漏喎。咪嗰個湯。一個白係。 So guys, nandito na naman kami sa restaurant ni Lola at saka ni Mira kasi dito kami nag-lunch. Walang pasok alaga ko. Kaya dito ulit kami. Waiting our order.
Soup muna ang dumating, guys. So guys, dumating na yung order ko. Look at pinaano ko kasi well done kasi ayaw ko na yung dugo-dugo na steak. Ayan yung sauce. Look, so yummy. Ayan na. Yung kanila hindi pa dumating. Guys, ayan naman yung order ni Mira ng alaga ko. So, ito yung akin. Yung kay Popo, hindi pa dumating yung order niya. Ayun, nanonood muna siya ng YouTube. Have you tried that before? Or this is your first time? Can you finish all of that? Baby, or you share with Popo? You want to eat all? Oh my God. Busog na ako, guys. Oh, okay. Busog na ako dito sa soup na inubos ko, guys. Ito. Hindi ko pa nakain yung pagkain ko. Si Popo pala umalis kasi sabi ko masakit yung ulo ko. Tapos, bibilhan daw niya ako ng Panadol. Ayan na si Popo. Ayan na si Popo. Bibilhan niya ako ng Panadol. Ayan, hawak niya yung Panadol. Sabi ko kasi masakit yung ulo ko. Tapos sabi niya baka daw malapit na yung comments. Ayan na. Ayan na yung Panadol ko, guys. Kakain muna ako bago ako inom yan. Yung mga drinks namin, ayan o, yung akin tumango. O, tingnan mo. Wow! As Lola. O, basta pag si Lola kasama namin, busog. O, tingnan mo, guys. Busog, isang garapon. Guys, ayan naman yung order ni Lola. Wow! Kain na na.